Welcome back for another video mga bagis and sis and mga kaibigan. Ang pag-uusapan natin ngayon ay patungkol sa alamano. Yes, you can see in the caption, alamano or handshake. Ano ang importansya ng handshake? Umuno na ti amin, kita ikablao ko digiti kakabagis ko from Siasi 61892, CP 1972, Baru Arupa, United Samang Ilocano Law Enforcement Group. Common iti makuna nga handshake nang nangruna iti brotherhood or sisterhood or what we call fraternities. Napaka-importante mga kabagisis na gawin nating maayos ang handshake sa isa't isa. Ang unang-una pong gawin po natin pag nakakasalubong natin ang mga brads, lalo-lalo na pag naka-frat shirt, is to have a handshake. Okay mga kabagisis, handshake, when in natin mga Ilocano ay alamano. Antayong panunutin o adino mga faksyon iti naggapuanda, basta ang importante ay dala-dala nila ang pangalang Samang Ilocano, nabibilang sila sa grupong Samang Ilocano, alamanwen yu isuda. And ti alamano mga kakabagis and sis, with the grip. Ay, bagis. Bagis. Justin Malikdem. Sa puling nga natin kita kabagis, agbyag. Happy first founding anniversary tayo. Nyay. Ay na ni Vice. Ay. Nyay. Kalkalabas me. Okay. Sige natin. Tatanda mga kakabagis, pag tayo ay makialamano or makiki-handshake, laging may grip. Okay? That is a sign of bond and love for each other. Okay? And then, mga kabagis and sis, hindi lang po ito na-apply sa ating mga member ng fraternity or sorority. Ito rin po ay na-apply sa pangkalahatan. Bilang sa ating mga Pilipino, ang ginagamit nating as sign of respect, lalo na sa mga elders, ay ang pagmamano. Pag tayo po ay nakakakita ng mga mas nakakatanda sa atin, tayo ay magmamano. At pag meron naman po tayong mga kaibigan, mga amigos and amigas, kumpare and kumare, mga tropa and tropa pips, mga repa pips, kailangan po ay ang handshake ay may grip at firm. At siguraduhin lang naman natin ang ating mga kamay ay malinis. Joke. Okay, regardless po, ay nga, as a sign of respect to each other, maganda ring tip sa inyo kung gagamitin nyo ang alamano kung kayo ay mag-a-apply sa trabaho. No matter kung ano man ang estado mo sa buhay, mayat dito nga i-apply tayo, dito yung handshake. That is also a form of being a gentleman. When it comes to sports, naabak ka man when nangabak, nakialamano ka as a sign of respect to your opponents. Digitaman, i-practice tayo mga kakabagis, simple lang. Gawin natin, i-apply natin sa ating grupo. At after that, i-apply din natin sa buhay natin pangkalahatan. Na simple, nga isuro tayo sa ating mga anak. Okay, mga kabagis and sis, yan. Ang handshake is a form of being a gentleman, being a fraternity member, and a sign of respect, love, and bond. Di tala ang bagis ko. Duwa lang, iti may baga tayo. Agbyag ti bansang Pilipinas, ken agbyag ti SI.